Magandang araw sa lahat mga katablers. Update tayo dito sa Japan. Yung sa Japan ngayon, dito sa mall walang tao. Pero ginawa pa rin lang ng normal kasi ganyan talaga yung mga style nila sa mga Hapon. Basta ganito, yung mga student dito meron silang school, may eskwela sila. So, face to face classes nila. So dito sa mall mga katablers, walang tao pero ginawa pa rin lang normal. Open pa rin sila. Kahit na ang tao konti lang, pero ginawa pa rin lang ng normal kasi yun talaga yung mga ugali ng mga Japanese eh. Hindi sila basta-basta maapektuhan. So tungkol sa mga trabaho dito, may mga trabaho naman bawat isa. Japan. So update dito sa Japan ngayon, normal tapos maraming tao. So safety dahil sa style nila, sa sistema nila. Maganda yung sistema nila ngayon, tapos normal kasi yung mga estudyante face to face na noon pa. So ngayon lang, kasi ngayon dito ako sa mall, ito yung mga update ngayon mga katablers. So maraming tao, wala silang face shield, no? Wala silang face shield, basta nakamas lang, walang problema. So ganito ang sistema ngayon dito sa Japan, the best, tapos malinaw. So safety siya mga katablers. Walang problema sa panahon ngayon. Kaso lang may apekto gamay kasi yung mga tao maliit lang pero normal ang daloy ng mga negosyo nila, trabaho. Ito tayo ngayon sa Daiso, no? Daiso. So maganda yung sistema nila ngayon dito, walang problema. Tapos pero mga estudyante, tingnan nyo yung estudyante. Nasa likod ko. Estudyante yan, naka-uniform. So, normal, face to face yung mga eskwela nila. At saka napaganda, at saka safety na lugar. So, God bless mga kababayan. God bless you. Jesus loves you.